sa silent viewers ko, medyo galap siya at inyong lahat. Mag-unboxing tayo guys na in-order ko sa Lazada guys. Ngayon lang dumating. Tingnan natin kung good quality ba siya, or okay ba yung tela niya, o hindi okay ba yung kulay na in-order ko. Tara guys, buksan natin. Pink at saka violet. Puro violet ang binigay. Diba? Palpak. Okay lang. Basta okay lang yung quality nyo. Mali. Ang in-order ko pink at saka violet. Ngayon, puro violet ang dinala. Liwanag-liwanag ng pindot kung pink eh. Ayan guys. Shower dress. Sukat ko nga guys. Tignan ko. Ganyan. Yan guys, oh. Yan. Shower dress. Maganda to maligo ka sa swimming pool, sa beach. Okay naman siya guys eh. Kaso lang, pares parehas lang sila kulay. Ang in-order ko pink, dapat ang isa. Shower dress. Okay naman yung quality niya. Kaso lang yung in-order ko, imbis na pink at saka violet, na puro violet.